Hi guys! Welcome back to my channel. So today, nandito tayo sa Ipswich Nature Center. So samahan nyo akong bumisita sa mga may mga tao guys, nahiya ko. So samahan nyo akong bisitahin ang mga hayop na nandito. So ayan. First time kong pumunta dito. So ayan, samahan nyo na ako. So maglakad na tayo. So ayan. So guys, sa mga bago pala dito, ako pala si Jollebe. So ayan, welcome to my channel. So ayan, samahan nyo ako. So guys, nandito kami sa ano. Please keep your hands up. So guys, tingnan nyo, ang lalaki ng ano nila, ng goat. Wait lang. You can look at that. I-turn ko yung ano camera so makita, para makita nyo. So guys, nandito ako sa Australian barn sa Ipswich Nature Center. So ayun, may malaking goats doon. Tapos meron silang cow at saka sheep. Ayun. Tingnan natin. It looks like a Philippine askal, isn't it? Oh, yeah. Philippine dog. Not like Scooby. No, it's Scooby. It's like a golden retriever. Put them sharply that one. So guys, may dalawa silang dingo doon, pero ang isa yun natutulog. So ayan. So hindi ko alam kung ano pang makikita natin dito. So ayan. Parang ang ganda-ganda ko sa sarili ko dito ah. Charot. So guys, may bird sila din dito. Pag pumunta kayo doon, kaso lang hindi kami pumunta. Parang natutulog pa yung ibang birds. So ayan, may swan sila, may black swan. Wait lang, pakita ko sa inyo. Ayun na yun. So, yun na ang black swan. So, first time ko palang makakita ng black swan, guys. So, ayan. So, saan tayo papunta ngayon? So, guys, ang ganda dito puntahan kung may ano kayo, mga bata. Ayun, kasi free siya. Pwede kayo mag-picnic sa labas din. So, ayan. So, yan yung ano ko. Partner ko. So, what's that, Di? MU. Enye? MU. EMU. MU? It's real kangaroo. Oh, yeah. So, ayan, gano'n na naman kasi ito siya, guys. Ang ganda niya. Garo. Ayan. Diba? Parang nasa bahay lang nakahalata. So, ayan.
So guys, pupunta tayo sa parang ano siya. Parang langob-langob. Ay cave di, ay cave. Langob-langob. So ayan, papunta na tayo. What's inside of it? So dark. How we can see through here? Ah, they have a small mice. Hello. Guys, galing kami sa loob ng ganito, di ba? Ang ganda. Galing kami doon pero hindi makita sa video kasi ang dilim. So yan, tingnan nyo yung background ko. Siyang cave. Man-made cave. Is that right there? Man-made cave. So guys, meron silang wombat pero natutulog pa si Dudong. So ayun, hindi na natin pwedeng gisingin. So next will be, hindi ko alam, yung mga lizard. So guys, ang ganda ng pagka-landscape nila dito. So, sobrang ganda. Tsaka free pa siya. So, wait. Tingnan nyo yung bato doon. Teka lang. Yung bato. So, tingnan nyo to siya guys. Diba? Hindi ko alam kung real rocks ba to o ginawa nila. Hindi na siya. It is? So, diba? Parang totoo siyang bato o I think it's totoo to pero so, ayan. So, ang ganda ng mga anong dito. Parang totoo siyang bato, guys. Hindi ko lang sure. Parang lang, ha. Baka man-made lang or something. Pero, totoo yata siya na bato. So, ayan siya, guys. Parang small version lang siya ng kangaroo. Kasi may kangaroo sila doon yung full size. Ito, ano lang siya, parang mini-me. Mini-me. So, mini-me version ng kangaroo. So, ang cute niya guys. Look at that. Guys, natapos na naming libutin yung Century. So, ngayon pupunta kami sa Reedbank Plaza kasi kakain kami ng lunch. Tapos, pagkatapos ng lunch ay manonood kami ng movie. So, ayun, samahan niyo ako dun. So, ang ganda ng lights dito. Feeling artista ako ngayon. So, ayan. Pasok tayo, pasok. Exit entrance. Pick your money off the floor there. Waiting na lang ako kami sa order namin. Tapos, pwede naman kayong kumuha doon. Pero gusto ko kumain muna sa meal ko bago ako pupuha ulit. Kasi baka mabusog ako tapos hindi ko na makain yung in order. So, ayun.
So guys, thank you so much for watching. I hope you like this video and please hit the like button and don't forget to subscribe to my YouTube channel. And you can comment below kung anong mga suggestion nyo for my new vlog, for upcoming vlogs. So ayan. So maraming salamat guys.